Nagluto ako ng mie goreng at habang kumukulo, nilagyan ko na rin ng squid balls at hard-boiled egg. Hindi nga para kay Carter yan eh, pero excited na excited siya nung nakita niya. Paano man pagdadamutan yung ganyang ngiti? Wow pa ng wow! Ito yung rason bakit noodles talaga yung kinain ko. Alam kong mabigat ang gagawin ko ngayong araw na to. Nagpunta ako dito para makita ko ano yung mga natirang supply sa aming storage unit. Inuupahan namin ng storage unit na ito. Itinaas na nga ito sa $256. Yung ibang kasangkapan na hindi namin ginagamit sa bahay at yung mga stocks namin para sa aming negosyo, dito namin nilalagay. Dati, yung storage unit na inuupahan namin, kasya ang isang yate, kasya ang 20 paleta, at wala akong arte-arte sa pagbubuhat. Dito sa Amerika, kikita ka kung madiskarte ka. Eto na nga, iniimpake ko na yung ipapadala namin sa Amazon. Mga pandinis ito sa sapatos. Yung ibang karton ay iuwi ko pa sa bahay at iempake. Pagkatapos, tsaka ko siya ipapadala uli sa Amazon. Sabi ko sa asawa ko, kailangan ma-maintain namin yung aming business kasi mahirap na talaga mga muhan. Pero kailangan talaga ang sipag, tiyaga at disiplina. Wala ka kasing boss na magsasabi sa'yo kung anong gagawin mo. Naaaliw ako sa pag-vlog kasi napapakita ko kung ano talaga yung ganap sa aking maghapon. Tulad nito, nagpunta ako sa Best Buy at nakalimutan kong Black Friday pala. At ang ibig sabihin nun, malaking discount sa maraming appliances at gadgets. Kaya talagang ang mga tao dito namimili pag Black Friday, mapa online or in-store. At pagkatapos nga nun, naganap na ako ng restaurant na isasama ko sa aking $1,000 food trip. At dito nga ako napabili sa My Greek Kitchen. At sabi nga, mga 10 to 15 minutes pa daw, kaya tumuloy naman kami sa 7-Eleven nakatabi lang nito. Medyo nagugutom na kasi si Carter, kaya binilan ko muna siya ng makakain. At ito nga yung binili ko, mini donuts na may coconut. Aba, masarap siya ha? At pagkatapos nga nito, umuwi na kami ni Carter. Bye! Subscribe!